Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Lieutenant General Antonio G. At nagbabalik po ang ating programang Ugnayan sa Bicol. Kayo pa rin po ay nakikinig sa himpilan ng DWZR 828 kHz Zoom Radio. At tayo po ay napapanood pa rin sa Facebook page ng Philippine Information Agency Region 5 at sa 6 pong Facebook pages ng PIA offices dito sa Bicol Region. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig nood sa atin ang ngayong oras na ito. 11:35, tamang-tama para sa ating talakayan sa ugnayan. Alam niyo ho ba mga kaugnayan na ngayong araw ay we are celebrating the International Day of Peace. And ito a little background mga kaugnayan. Ito pong International Day of Peace according po sa United Nations ay na-establish sa taong 1981 by the United Nations General Assembly, and 2 decades later sa taong 2001 ang General Assembly po ay unanimously voted to designate the day as a period of 24 hours non-violence and ceasefire. Banggitin ko na rin po ang tema para sa taong ito: Recovering Better for an Equitable and Sustainable World. At upang makapagtalakay ng iba't ibang mga programa at aktibidades ng kanilang organisasyon, ang Boy Scout of the Philippines, kasama din po ang Messenger of Peace of Philippines Initiatives. Makakasama po natin ngayon ang Regional Coordinator, Mr. Mark Anthony Buter. Sila po ay galing sa Arimbay High School. Ganun din kasama niya ang si Eagle Scout Kent Bryan. Makakasama rin po natin kung pagbibigyan ng oras ang Council Chairman ng Boy Scout of the Philippines Legazpi, no other than Mayor Noel Rosal. Ganun din, I think makakasama din po natin ang in behalf ng principal ng Arimbay High School, Scouter Charles N. Asagra. I think siya po ay will be represented ngayon ni Sir July Abeliano, Outfit Advisor ng Arimbay High School. Alright, so pag-usapan natin, ano nga ba ang mga bagay na gagawin ho nila for this week? On the other side of the screen, magandang umaga po sa inyo. Yes, Ma'am Karen, magandang umaga po. Yes, and Sir, if I'm not mistaken, si Sir Mark Anthony Buter po, MOP Regional Coordinator. Yes po, Ma'am. Magandang umaga po sa ating lahat. Alright, Sir Mark, baka pwede nyo hong ipakilala ang mga kasamahan nyo ngayon. Kung baka kasama nyo po ang itong Eagle Scouter na ito, kasama rin po ang ilan sa mga from Arimbay High School? Yes po. Kilala ko lang po sa mga tagapakinig yung ating kasama ngayong umaga. Andyan yung aking former student at ngayon ay Eagle Scout na, si Scout Kent Bryan D. Lonto. Kasama ko rin ngayon ang aming assistant outfit advisor ng Arimbay High School, walang iba po kundi si Scouter July Abeliano. So mamaya po, Ma'am Karen, baka po makapasok daw yung ating Council Scout Executive na si Sir Tony Reyes, and kasama po ang ating na Mayor. Alright, tama pala, magandang umaga rin, kasama rin po baka maya-maya nga nabanggit nyo si Scouter Antonio F. Reyes Jr. Alright, Sir Mark, kwentuhan nyo naman kami, ano nga ba itong International Day of Peace? Baka pwede ko yung may maidagdag bukod sa aking introduction kanina. So, by the way, Ma'am, tumpak na tumpak at kompleto na po yung ating narinig mula sa inyo dito sa celebration natin ng International Day of Peace. So, parang wala na po akong maaaring idagdag pa roon. Alright, well, that is good, At this point, Sir Mark, ano naman po ang mga programa, activities na inilunsad ho
ng inyong regional council para celebrate at makapag-commemorate nitong International Day of Peace for this year? Yes, Ma'am Karen, ngayong taon po, since nasa pandemic time pa tayo, most of the activities given by the national office down to the regional to the council is more on online po. Ano po yung mga activities natin ngayon para po sa kaalaman ng nakararami at yung mga nanonood, nakikinig? So una po dyan, meron tayong Peace Video Clip activity, webinar workshop. Ito po kasalukuyang nangyayari ngayon. Sinimulan po ng ating council last September 15. Meron din po tayong Dialogue for Peace, Peace Talks, Community Peace Pantry, Plant a Tree, and mamayang hapon po at 5 o'clock in the afternoon, ang national office po kasama ang Legazpi City Council, Boy Scout of the Philippines, ay maglulunsad po ng Peace Roadshow via Zoom. So yung mga scout po natin dito, maaari pong makatulong sa peace building ng ating bansa, makakontribute na rin sa world peace, para po ma-aware sila doon sa mga activities natin ngayong taon. Alright. Maraming salamat, Sir Mark. Isa sa mga napakagandang nakuha ko mula po sa inyong nabanggit ay itong ating mga scouters. They are now the agents of world peace. Magiging instrumento po sila ng peace building. Lalo na ngayon, hindi lang actually COVID-19 pandemic ang kinakaharap natin sa ating lipunan. But there are certain aspeto, especially in the peace and order, at napakaganda po ng inyong mga layunin. Matanong lamang kita, sir, dahil we're talking about Boy Scout of the Philippines, but now, kayo po ay regional coordinator nitong tinatawag nating Messenger of Peace Philippines Initiatives. Ano po ba ito? Sorry. So, ang ma'am, Messenger of Peace Philippines Initiative, isa po itong global network for action which is under umbrella ng WUSOM. So yung WUSOM po, ito yung World Organization of Scouting Movement, na ang programa po is para sa world peace. So tamang-tama po, natataon nga ngayon na September 21, we're celebrating the IDP. Ayan po. So by conducting peace advocacy and community service to create awareness, ang main focus po nito ay yung mga scouts natin or yung mga youth natin, ma'am, na magisilang avenue ng pag-attain ng kapayapaan. So, kumbaga, Tagalogin natin, yung Messenger of Peace ay mensahero ng kapayapaan. So, paano po makakatulong yung ating mga scout dito in contributing in the world peace? So, in a small or simple act of project or community service, pwede po yun. Sa halimbawa po, yung pag-implement nila ng mga proyekto na nakakapag-solve ng mga maliliit na problema sa community, pag-share po ng kanilang mga experiences, doon po magiging big impact yun doon sa mga makakakita sa kanila na ma-inspire or kumbaga magiging silang instrument of inspiration to others. Yan. So, lalong-lalo na po sa mga kabataan natin ngayon. So mamaya, ma'am, i-share po nung ating scout representative na si Scout Kent Brian yung mga proyektong ginawa na namin nung ako po ay nasa Camarines Sur Council pa. So ang inyo po kasing lingkod ay bago pa lang dito sa Legazpi City Division. So ako po ay guro ng Camarines Sur Division sa loob ng 11 taon. So ngayon lang po dito napalipat sa division ng
Legazpi. Yun po, ma'am. Alright, welcome sir dito po sa Legazpi City. And napakaganda po you've mentioned na nahahasa yung leadership sa mga simpleng initiatives nitong ating mga scouters. Balikan ko lang Sir Mark yung mga nasabi mong activities kanina. Saan ho ba ito makikita? May Facebook page ho ba sila na pwedeng puntahan? At gusto ko rin malaman Sir Mark paano ho kayo nakaka-recruit ng mga scouters na ito? Do you go to schools? Encourage yung ating mga boys na mag-join po sa inyong organisasyon? Yes, ma'am. We have MOP Bicol Region and then meron din tayong BSP Legazpi City. Sir Mark, paano ho kayo nakaka-invite ng mga scouters? Yes, ma'am. As of now po, yung ating mga scout na encourage since teacher advisor tayo, inuumpisahan po muna natin, ma'am, sa ating mga sariling estudyante. And i-launch na po ngayon ng Boy Scout of the Philippines Legazpi City Council yung membership campaign since this coming October yung tinatawag nating Scouting Month. So, si-celebrate na rin natin ngayong October yung Scouting Month. So, sa pamamagitan po, ma'am, ng social media, ng mga pages, sa FB page, doon po tayo nakakakuha, ma'am, ng mga scouts natin sa panahon ngayon. Okay, that is very good to know. And ngayon, gusto kong makausap, yung pong former student, as you've mentioned, Eagle Scout Kent Brian D. Lontok. Gusto kong malaman this time of pandemic, ano ba ang mga commonly ginagawa ng ating mga estudyante? Aside from meron kayong study sa bahay, ano pang inyong mga ginagawa or should I say best practices in your community? Yes, good morning. Good morning, ma'am. So, I'm Kent Lontok. So, actually, since sa Legazpi ako nag-aaral, but I'm currently residing here sa Naga. And below, above 80 naman ako, so I can actually go out. So, one of our best practices right now is we have this project called Project ULAP. So, with the Project ULAP, it's a project focused on the Agta community here in Pili, Camarines Sur. So, nag-provide kami ng lately nagbigay kami ng 4 sustainable projects na livelihood. Tinuruan namin sila to different livelihood programs that is pwede nilang magamit para makapagsimula and kumita din because the life there is mahirap talaga. As in, very ancient pa yung style ng living nila. So, we were able to give back to their community. And recently, nagtuturo din kami sa mga bata, especially nung sem break ng DepEd. So, we were able to help them cope up with the academic year. Like, kasi diba, since online, nahihirapan din sila because even sa part nila is walang signal. So, education is really a struggle. So, meron kami ng mga book drives na binibigay namin yung mga books sa mga bata and kami mismo nagtuturo sa kanila. So we visit them every Saturday together with my fellow youth here in Camarines Sur. So yes, that's a good project. And yung project namin is very sustainable kasi hindi lang kami pumupunta lang basta-basta but there's a connection between us and the local government unit and of course the Agta community. So I also want to talk about the project na ginawa namin under Sir Mark. It's about the Walkathon Library. So this Walkathon Library, the idea is we give education to the student. So because I believe that we should start with education. And dun sa project namin is we roam around the far-flung areas of Tinambak as in super daming out-of-school youth na mga bata. So we roam around with our padjak with books and other learning materials. And nagturo kami sa mga bata for 10 days with my fellow scouts. We have Natalie Juntado and my friend here in Albay, Jubil Lucena. So together with them, we spent 10 days roaming around the municipality of Tinambak. We met a lot of kids. Marami silang natutunan sa amin and mas marami kami natutunan sa kanila kasi marami kami na experience because of them. Like, may mga tao sa kanila na never pa na-experience yung campfire pero since Boy Scout kami, kasi lagi na pag may camping, may campfire. So, kami, dinala namin sa kanila yung spirit ng campfire. Like, ay, ganun pala yon Kuya Ken.
And then, we were able to inspire a lot of people. Like, recently kasi, pumunta ulit ako ng Tinambak to visit. And then, there are kids na na-notice pa ako. Like, kilala ko yan, sila yung pumunta dito back then na nagturo sa amin. And they were inspired na they also want to do the same. Like, I know naman na yung project is not a real big project na compared to other projects, but there's a fulfillment because there's an impact to the community. You know what? If we make a little effort, each of us gives a little effort to the community to make peace and make the community better, it will be accumulated and there will be a bigger impact to the community, and hopefully it will result to bigger changes and more people will invest to helping the community. Like, kasi hindi naman actually kailangan ng super daming resources. Hindi naman natin kailangan ng super laking amount ng pera or like things like that. As long as you're passionate and andun talaga sa'yo yung parang willingness to help, it makes the job easier and happier. Ganun. Alright. So, this is the practices po dito sa Hagsu right now. Congratulations, Scout Kent. You have you have experienced a lot, at a young age. At tama nga naman. It doesn't matter siguro kung small ang iyong proyekto. Ang mahalaga dyan is the impact na pwede nitong maibahagi sa mga lipunan, most especially sa mga katulad mong kabataan din. Alright, so gusto kong makausap si Sir July Abeliano from Arimbay High School as representative ni Sir Charles Asagra. Sir July, good morning. Gusto kong malaman, ano nga po ba ngayon ang napakalaking ambag ng edukasyon para sa paghuhulma ng character, ng virtue, actually hindi lang naman ng mga Boy Scouts po but ng mga kabataan pagdating sa pag-abot ng kapayapaan, dahil especially this time of pandemic, di ho ba Sir Mark, marami na ring bagay ang nai-involve ang ating mga kabataan. So Sir July, baka pwede niyo ho kaming mabahagian. Go ahead po. Magandang umaga po, ma'am, at saka sa lahat ng mga fellow scouter natin, at lalong-lalo na ang mga nakikinig sa Zoom Radio at saka nanonood sa Facebook page ng PIA or Philippine Information Agency. Ang masabi ko lang, madam, sa ating mga kabataan, patutulungan natin ang ating bansa sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. Kahit na nga sa panahon ng pandemya, ay ating pa rin ipadama at ating isapuso ang ating mga natutunan. For example po, ang ating sa ESP, kailangan nating i-practice ng maigi kung ano ang mga ating nababasa sa module. And then, kailangan nating tayo mismo magsagot ng ating mga module para ating being honest, kumbaga, para madala natin yun sa ating paglaki. And then, pag mayroon ka ng edukado ka na, and then, mapapalaganap mo na ang pagiging mapagpakumbaba para magkaroon tayo ng kapayapaan. At saka po, ma'am, akin pong hinikayat pa rin ang mga fellow Boy Scouts sa buong mundo at saka sa Pilipinas, lalong-lalo dito sa ating lungsod, na ang bawat Boy Scout coordinator sa bawat paaralan ay ating pong ikayatin ang ating mga mag-aaral na mag-registered po bilang isang ganap na Boy Scout. Para po, kahit po sa panahon ng pandemya, ay ating pong mapanatili ang scouting. Kasi nga, sa kasabihan ng Boy Scout, tayo ay laging handa. Maraming salamat po, madam. Maraming salamat, Sir July Abeliano. Gusto ko balikan si Sir Mark, Sir Mark, ilan na po ba overall here in the region ang membro po or mga Boy Scouts natin dito sa Bicol? At gusto ko rin po malaman, baka meron kayong mga big projects in the future na maaari nyo sigurong ibahagi na sa amin, pahapyaw sa mga bagay na yan, at kung ano pa ang mga mensahe na maaari nyo pong iwan sa lahat ng kababayan at mga tagapakinig natin ngayon. Sir Mark?
Yes po ma'am, Ma'am Karen. So thank you po once again. Regarding po doon sa number of Boy Scout natin ngayon, as of now, wala pa po tayong exact na numero. Kasi po, mag-uumpisa pa lang tayo ng campaign ngayong katapusan at malalaman po natin yan ngayong darating na Oktubre. So kaya nga po yung nagpapasalamat po ako kay Sir July kasi hinakayat niya na po yung ating mga teacher, mga guro na scouters, yung mga magulang upang hikayatin yung mga bata na maging o ma-involve sa scouting movement natin. So sabi nga po niyan ma'am, sundin lang ng kabataan o kahit sinong individual yung scout out-in-law natin, yan, makakaproduce tayo ng napakagaling at napakahusay na leader ng ating bansa o ng ating bayan. So, doon naman po sa mga events or scouting activity na paparating natin, meron tayo. Ngayon nga po ang darating na Oktubre is yung scouting month natin. So, magkakaroon din tayo ma'am ng Jamboree on the Air. So, dito mararanasan ng mga scout natin or ng mga kabataan na gumamit ng two-way radio. Makakausap nila yung mga other scout coming from different councils. Ayan, dito sa ating bansa. Ganon din ma'am, meron tayong tinatawag na Jamboree on the Internet since we are in the pandemic time, bawal pa po yung face-to-face. Meron din tayong webinar workshop on the Republic Act 8491, the Flag and Heraldic Code of the Philippines. So yan po, ilulunsad po yan ng ating Boy Scout of the Philippines Legazpi City Council. Ganon din po, pinopropose natin, ito po ay training para sa mga kabataan ng Legazpeño, yung Crew Leadership Training Course. So dito po, 3 araw yan na online webinar workshop kung saan huhubugin natin yung mga kabataan ng Legazpi upang maging mahusay na leader. Ganon din po ma'am, meron din tayong project from the national office. Ibinaba po yan dito sa ating region patungo sa ating council, yung tinatawag po nating urban gardening. Ayan. So dito po kahit nasa bahay lang yung ating mga scout at scouters, maaari po silang mag-conduct ng urban gardening kahit na nga po nasa panahon tayo ng pandemic. So, pwede ko po ba mampasalamatan yung ating mga... Yes, sir. Go ahead po. And dahil meron na lamang po tayong mga ilang minutong natitira, baka pwede nyo na rin po ibigay ang inyong panghuling mensahe, Sir Mark. Ay, okay po. So, sa lahat po ng mga nakikinig at tagapakinig ng Zone Radio, PIA, Ugnayang Bayan, maraming salamat po. Nais ko lamang pong hikayatin ang lahat na suportahan ang ating adikain na ang lahat po ng kabataan sa ating lugar ay maging mensahero ng kapayapaan. Maging po silang instrumento upang ang ating komunidad ay maging maayos at matahimik. Ganon din gusto ko na rin pong pasalamatan si Scouter Antonio F. Reyes, ang ating Council Scout Executive ng Legazpi City, si Sir Sherwin Sagier, ang Scouting Division Coordinator ng Legazpi, si Sir Jose Felipe Peralta, ang Deputy Commissioner ng Leaders Training. Ganon din po ang ating Schools Division Superintendent, Scouter Cristito M. Morcilla, ang ating Scout Commissioner. Siyempre si Honorable Noel E. Rosal, ang ating Council Chairman. At siyempre si Scouter Gilbert T. Sadsad, ang ating Regional Director ng DepEd Bicol. Maraming salamat po Ma'am Karen. Alright, maraming salamat din po. Once again, ang ating MOP Regional Coordinator, Mr. Mark Anthony Buter, at sa lahat po ng bumubuo ng inyong organisasyon, ang Boy Scout of the Philippines, more power. At ayan, dyan na po nagtatapos ang 2 oras ng ating programa. Maraming salamat sa lahat ng aking mga nakasama at sa lahat po ng bumubuo ng Philippine Information Agency Region 5 at Zoom Radio. Ito po ang inyong lingkod bayan, Karen Bernadas. Maraming salamat and God bless us all.
Ugnayan sa Bicol. Inyong napakinggan ang isa na namang edisyon ng Ugnayan sa Bicol. Hatid sa atin ng Philippine Information Agency, Regional Office No. 5. Hanggang sa muli, maraming salamat.